Welcome back to my YouTube channel. So, I think this is my first video this 2022 and nakikita nyo naman sa title ng video natin for today. Welcome to the first part or first episode of my travel diaries dito sa Boracay. And as you can see, nasa CR ako kasi maganda yung ilaw dito. So, ayun, nakalimutan ko na naman mag-intro kanina bago umalis ng Manila. But, papakita ko sa inyo yung video nung nakunan ko sa phone ko kanina kasi hindi ako nakapag-vlog ng maayos sa gamit tong camera sa airport. Pero ayun, yung struggle ng biyahe namin papunta kanina, ipapakita ko sa inyo. So, let's go! I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. So, ayan yung airport. Tapos, lalakad kayo doon. Papuntang tricycle. Hi, Mel! Hi! Ayan, pag wala kayong jowa, wala kayong taga-bitbit. Day, walang preno, day. Walang preno. Ayan na siya. Kuya! Apat kami, kuya. So, ayan. Ayun lang yung airport. Tapos, tawid kayo dito para magbayad ng tricycle. How much? Oh, English! Haras na yan! Dalawang tao sa isang tricycle. Sarap ng hangin dito. So, ayan, nakasakay na tayo. Hi, kuya! Hello! Kuya, mga ilang minutes papuntang ano? 7 minutes lang yata, ma'am. Pero malapit. pag nilakad nyo, ma'am, aabutin kayo mga 30 minutes o... Layo. May naglalakad! May naglalakad Oo, ba? ma'am, nung isang araw. Oh? Foreigner. Akala Mga... nyo siguro malapit lang. Sanay sila sa lakaran siguro. Pero hiningal din siya, ma'am. Nakita namin, hingal na hingal siya eh. Dito pa na ang ganda no. Tricycle pa lang ang ganda na ng view. Ayan. Tapos mamaya, baba din ng tricycle, nasakay ulit kayo ng boat. Papuntang ano?
papuntang Boracay. Tapos pagbaba nyo ng boat, sakay ulit kayo ng... wala ng tricycle, peace out na. Opo, tinanggal na nila nung kasagsagan yung ano yun, yung pandemic. Wala na, pinis out na nila. Galing yung sasakyan nyo doon, yung di-charge, parang air trike siya. Ay, yung car, Hindi multi-cab. Here! Ay, thank you, kuya. Nandito na tayo sa port. Tutor ko kayo sa room namin for 2 nights dito sa Henan Gardens. Ayun. So, pagpasok nyo ng door, bed agad. Actually, connecting room siya. Ito bed for 2. Tapos, yung dalawa dito kasi 4 kami. May TV. And hi, shout out po kay T. Tsaka yung sponsor namin. Hi! Hello! Ayan, tapos, ayan yung dalawang beds. Tapos, meron siya ditong mirror. Parang vanity din. Meron siyang CR. Ito yung CR sa first room. Meron siyang malaking salamin. Ayan, may blower na dito. Tapos, yung sink. Tapos, shower. Tapos yung pinaka bowl. Bowl. Before kami mag-book, sabi ko gusto ko yung may ganitong salamin. Kasi if na-stock nyo yung Facebook ko, mahilig akong mag-mirror shots. So, ayan. Meron siyang sofa. Tapos if in case gusto nyo kumain or what, may table. Meron siyang, I'm not sure kung queen bed ba to, pero malaki siya compare dito sa mga single bed. Tapos, meron din siyang another TV. Tapos, mirror ulit. And, meron siyang vault. Tapos, cabinet. And another CR. Di ba maganda kasi kahit family room siya, 4 kayo, dalawa yung CR niya. So, sobrang okay siya for 4 na tao. Ayun, na-late pa kami kanina nung papunta namin sa airport. Pero finally, we're here. So, expect nyo na almost puro Boracay stories yung makikita nyo sa mga next upload ko kasi susulitin ko yung pag-stay namin dito. So, ayun. See you later! Sunset here in Boracay. And ang daming tao. Ganda niya sana pag picture kaso ang daming tao. Ang inasal. Dito mo na lang kapag mo. O yung sabaw na lang.
namin. So, pababa kami para tingnan saglit yung beach. Tapos, magsa-swimming kami sa swimming pool. And ito yung outfit ko. Janelas lang from Pen Shop. Shorts. Swimsuit, tas cover up. Nag-cover up ako kasi chikang conservative. So, papunta muna kami sa beach. See you there. So, we're here sa... Kuya, anong lugar to? Station 3 po, ma'am. Sa Station 3 para mag-parasailing. Yes. Kuya Bobby po. Bobby. Dun pala sa nagtatanong or curious about sa Lumot Eme. Ayan siya. Dito sa Station 3, madaming lumot. Since season ng lumot. Pero dun sa Station 2, wala naman. Wala pa siya. Kuya, ba't Station 3 lang malumot? Ay, iwan ko, ma'am. Pero sa ibang station naman, kuya, hindi din. Wala po. Dito na tayo. Pansig na, ma'am. Papuntang Maynila. Tulid daw yung kali. Salamat, sir. Ay! Masana yung pet ko. Di ba kita talaga ako eh? Sir, dito kayo, sir. Kaya niyo yan. Kaya niyo yan, kaya niyo.
Hoy. Tayo! Tayo kayo! Tayo! Oo! Bakit tatago? Wala pa lang. Yan o! Yan! Yan! Guys! Tayo pa sila. Tayo! 1, 2, 3, go! One more! Sige na! 1, 2, 3, go! Okay, ma'am. Okay, ma'am, enjoy. Masaya. Dalasing ako doon ah. Oh, di ba? Ay, ko. Kuya, UFO naman. Napagod.